Hi guys! So, nagluluto na naman ako ng chicken pilong. So, parang tinula lang Nilagyan ko lang siya ng ginger, ng 2 onions. Hiniwa-hiwa ko yung onions under the chicken drumstick. And then, pinaano ko lang siya. Hindi ko siya nilagyan ng tubig. Hinayaan ko lang siyang magkaroon ng sariling liquid. And then I cook it very slow, like here as you can see it's 2.8, but I started it with 4.5, and then few minutes after I turn it down to 2.8, and this is already like it's so tender already. And my timer's done. That was 20 minutes I put. So, tikman nga natin kung masarap ba siya. Masarap na siya. Wala akong ibang nilagay kundi luya, onions, and black pepper. Lagyan natin siya ng kamatis. So, ayan, naghiwa ako ng tomatoes. 2 tomatoes ilalagay ko doon, i-add natin. To add more taste sa chicken natin. So, ayan guys, kumukulo pa rin siya. I-add na natin itong tomato. 2 tomato yung hiniwa ko. Tapos, lagay natin siya dito. Gusto ko sana siyang lagyan ng green onions, kaya lang wala pala ako. Hindi ako nakabili. So, just like that. Yan. Magiging masarap na yan for sure. And then, we're gonna have a good dinner later. So, pabayaan ko lang siya. I-set ko ulit ng 10 minutes yung timer ko, and then it's done. Yeah. Done! So, watch the full video for the whole recipe.